gamutin mo. Ano ka? Magkukulam, mababarang. Ha? Ano ka? Ha? Ha? Ano ka? Tanggalin mo yan, ha? Ha? Sagot. Ano nilagay mo? Ano nilagay mo sa katawan niya nito? Ha? Ano nilagay mo? Ha? Ano nilagay mo? Ha? Ano nilagay mo? Wala na! Ano nilagay mo? Ano nilagay mo? Ano? Ano nilagay mo? Tanggalin mo lahat yan, ha? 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 Anong nilagay mo? Ano ka? Mangkukula mo mambabarang? Ah. Ano ka? Sagot. Okay, gamutin mo lahat yan. Tanggalin mo. Hindi ka natatakot sa Diyos sa ginagawa mo? Ha? Hindi ka natatakot sa Diyos sa ginagawa mo? Ha? Okay, buksan mo yan. Aplusan mo rin yung asawa niya. Ha? Ha? Anong kinakaingitan mo? Lumamit siya. Bangutin mo ako, kamo. Gamutin mo ako. Ang gagawin sinagay sa akin. Tanggalin mo lahat yan, ha? Ha? Bakit? Anong kinakaingitan mo sa kanila? Ito. Ha? Anong kinakaingitan mo? Ha? Sagot! Nainggit ka lang. Ha? Patay mo sila ng bahay nila! Ano? Patay mo sila ng bahay nila! Nagpatay ng bahay lang, nainggit ka na. Napakalit na wisyo yung ginagawa mo. Masyado kang inggitira nga. Dapat sa'yo, hindi ka ba natatakot na ang mangkukulam ay pinapatay? Ha? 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 Tanggalin mo lahat ka na? Opa! Sila mag-asawa? Opa! Hindi ka na magkakabangon sa ginagawa mo. Ha? Mamamatay ka sa ginagawa mo. Okay, bilisan mo. Bilisan mo! Bilisan mo, tanggalin mo lahat yan. Hey, mangako ka! Opa! Tanggalin mo lahat yan, ha? Okay, bilisan mo. Tanggalin mo. Ito po, nakikita po ninyo lahat natin. Hindi natin inawakan. Pero, ito. Okay, bilisan mo. Marami ka na pinagay siguro! Ha? Marami ka na pinagay! Yeah, sino? Tanggalin mo lahat yan, ha? Alisin mo na yan. Maawa ka sa kanila sa naghahanap buhay din sila. Bakit hindi ka maghanap buhay? Kung sino ka man na mangkukulam ka, umalis ka sa katawan niya. Hindi mo pagmamayari, matakot ka sa Diyos sa ginagawa mo. Ano? Tanggal mo na? Opa! Ha? Opa! Sige, tanggal mo na dyan. Umalis ka dyan. Tinanggal mo na lahat. Ito, pulutan mo ito. Gamutin mo. Huwag ka nang babalik, ha? Ha? Opa! Sigurado ka? Ilan kayong gumagawa? Ilan? Ilan kayo? Sabihin mo sa kasamahan mo, ha? Kung sino man yung kasama mo na yan, itigil ninyo, ha? Ha? Matakot kayo sa Diyos sa ginagawa niyo. Ha?
Hindi kayo obra dito. Ha? Hindi kayo obra dito. Kung sa iba, nalulusutan nyo pero dito hindi. Ha? Okay, bilisan mo. Tanggalin mo lahat yan. Ano ba yung nilagay mo sa kanya? Lamig! Ha? Angin! Angin! Bakit? Matabang ka? Ha? Kaya mo ito? Ito? Ha? Ha? Ayoko na! Ayaw mo na. Ayoko na! Ayaw mo na. Kahirap ka na. Ayoko na! Nahihirapan ka na Ayoko siguro. na! Ayoko na! Ha? Ayoko na! Ayaw mo na. Pero tigilan mo ha. Ayoko na! Tigilan mo ha. Ha? Ayoko na! Simula ngayon. Ha? Pagalingin mo silang lahat. Okay, tanggalin mo pa. Tanggalin pa. Kung katawan. Hindi ko tatanungin yung pangalan mo basta pagalingin mo ha. Ha? Okay, bilisan mo. Alisin mo lahat yan. Ha? Kung nakakayanan mo yung iba, pero dito hindi. Ha? Okay, bilisan mo. O, nakikita po ninyo, live po natin. Hindi po natin nilabatan, pero ito po. Mababarag na to. Marami ng pinurwisyo. Diyos lang ang magpaparusa sa'yo. Pero matakot ka sa Diyos sa ginagawa mo. Ha? Huwag kang mainggit. Pagdating ng araw at panahon, paparusahan ka ng Diyos sa ginagawa mo. Yung mga mayayaman ang kulamin mo, hindi yung mga mahihirap. Ha? Kasi mga mayayaman hindi naniniwala. Sila ang kulamin mo, hindi yung mahihirap. Ano, tinanggal mo na? Sigurado ka? Ha? Okay, alisin mo lahat yan. Diyos ni Abraham, Diyos ni Jacob, Diyos ni Moises, Diyos ni Isaac na pumupugot sa ulo ng mga demonyo. Hari walang pinagmulan at hari ng punong pinagmulan at hari ng lahat ng hari. Tisyo, misyo, tisyo, tisyo, trinisim, teknisyo, morisyo, refleksyon, morisyo.